Naka 1 mile na tayo. So siguro naman malapit-lapit na rito yung picnic area kung saan tayo pupunta. Hi guys, magandang umaga sa inyong lahat. Ayan, pumapasok kami dito sa may Elfin Forest. Dito na kami sa may parking lot. Sa ngayong araw, hiking ang gagawin natin. So matagal-tagal na rin na hindi kami nakakapag-hiking. Yung huli naming hike dun pa sa Potato Chip Rock nung umakyat kaming dalawa lang ni Nancy. So mas matarik yun kumpara dito. Kaya lang maganda yung ano niya, yung trail niya kasi kalsada mula baba hanggang taas. Maswerte tayong nakahanap kagad ng parking kasi yung isa pagdating namin tamang-tama umaatras na siya para umuwi. Okay na ba to? So yan, magandang klima ngayon dahil makulimlim. So si Julius, nagda-dial siya ng phone number for the anong permit yun, mahal? Drone permit. One of the San Diego County's most precious natural resources is the Elfin Forest Recreational Reserve. The reserve offers approximately 11 miles of hiking, mountain biking, as well as picnic areas and scenic mountain viewing points. Marinig mo na yung lagaslas ng tubig dito sa Batis. Lahat ng problema mo, lahat ng stress mo, lahat ng depression matatanggal. I really love nature. Pag nakikita nyo dun sa pinakadulo, mas maganda pa yung view dun, pero takot na akong pumunta, kaya dito na lang muna tayo. Ito na yung pinaka rocky na trail na napag-hike namin. So dito pa lang sa bungad, ang dami na siyang mga bato, kaya delikado kapag madulas ka kasi panigurado tatama ka dito sa mga matatalim na batong ito. Kaya kailangan dahan-dahan lang. Kanina makulimlim talaga. So ngayon nag-umpisa ng uminit.
Hindi namin alam kung gaano pa kalayo yung pinakang dulo or pinakang mapupuntahan namin. Kasi first time lang namin na pumunta dito ngayon. Napansin namin tong puno, merong bunga. Yung dahon niya parang dahon ng ampalaya. Pero yung bunga niya parang bunga ng rambutan, no? Tingnan niyo, may tusok-tusok ko. Sa wakas, nakarating na rin kami dito sa Recreational picnic area. Yay! Naghahanap kami ng medyo malilim na table and chairs na pwede namin matambayan. So, makikita nyo sa likod ko. Ayan, sa likod ko. Yung lake. Nagganin ko kayo ng water. Ayan guys, meron kaming bagong bag. Nabili lang namin to kagabi. So, first time namin gamitin ngayon. Ni-testing namin. Isa siyang hydration bag. So, ang brand niya ay Avalanche. So, from here, cinematic natin. Okay. Record. Naka-record kanina pa. Yeah, it's recording now. I'm going forward. At 318 feet tall, Olivine Dam was the first roller compacted concrete dam built in California and was the largest dam of its kind in North America. The reservoir has a storage capacity of 24,000 acre-feet of water, enough water for a year for 60,000 typical families of 4. The 784-acre reserve is located within the Escondido Creek watershed and opened in 1992.